Kahapon po, tumawag siya. Kinuha daw ang cellphone nila tapos ikinukulong sila sa kwarto tapos hindi pinapakain. Ano po, pinabubuhat sila ng tubig sa galon na malaki tapos mga kinahon na prutas. Isa pa po doon yung pinaglima sila ng swimming pool Pinaglimas. na ang gamit, balde. Isang domestic helper sa Saudi Arabia ang nais ng makauwi sa bansa matapos siyang gawing kargador ng kanyang amo. Teka, babae ito. Babae itong pinag-uusapan Ginawang natin, kargador. partner. Opo, Okay. mahirap yung trabaho na ganun, partner. Ngunit ang kanyang agency daw, kinuha pa raw ang mahigit 500 riyal, katumbas ng mahigit 7,000 piso para ipambili ng tiket nito pauwi ng Pilipinas. Ayan, partner. Kasama natin ngayon si Elmer Asagra, ang kinakasama ni Donabel Alama. Magandang hapon po sa iyo. Gandang hapon po. Opo. Elmer, makikwento nga sa amin kung kumusta ngayon itong si Mrs. mo doon sa Saudi Arabia. Nung mga nakaraan po, bihira namin siyang makontak gawa ng kinukuha sa kanila ang cellphone. Sa loob ng 1 linggo, pinapagamit sila ng cellphone 1 beses, 5 minutes lang. Kaya nag-aalala kami, bakit hindi namin nakukontak. Kahapon po, tumawag siya. Kinuha daw ang cellphone nila tapos ikinukulong sila sa kwarto tapos hindi pinapakain sa agency. Kaya nagpasama po ako sa isa ko pong kakilala na humingi na ng tulong sa OWA at saka po dito sa ano. Opo. Pero kumusta siya ngayon? Wala naman siyang sakit? Wala na po kasi na pinagamot naman siya nung amo na ano, pina-hospital naman, binila ng gamot. Habang nandun po siya sa accommodation, iniinom po niya yung gamot. Pero nababanggit niya ba sa iyo kung bakit siya nagkaroon ng sakit? Dahil syempre sabi nga niya, nagiging kargador siya. Opo. Gawa na siya po ay cesarean. Bawal sa kanya yung Oo, mabibigat. so ibig sabihin, may anak na kayo nitong kinakasama mo. Ilan yung anak 3 niyo? po. Maitanong ko lang, kasi binabanggit natin kanina ginagawang kargador. Matanong ko, naikwento ba sa'yo ng misis mo, ano yung pinapakarga sa kanila? Ano po, pinabubuhat sila ng tubig sa galon na malaki tapos mga kinahon na prutas. Saan dinadala? Doon parang May negosyante? kinakamata po nila. Opo. Negosyante ba yung amo niya? Saan galing yung tubig na linalagay nila doon sa mga malalaking galon? Inumin po siguro. Inumin. Gawa lang sa resort po. May resort. Baka naman water refilling station. Hindi naman Or water hindi refilling. kaya galing doon sa swimming pool, tinatanggal, nililinisan, ano ba? Hindi po siguro pa. Nasa resort. Ang isa pa po doon, yung pinaglima sila ng swimming pool Pinaglimas. na ang gamit, balde. Kaya po, Imagine, partner. Mano-mano, partner, yung paglilimas ng swimming Imagine pool. ang laki-laki ng swimming pool tapos lilimasin mo ng Only in balde. Saudi Arabia, partner. O, Kasi mabuti dito sa na lang kung may Pilipinas, buti na lang kung may mga hito doon sa tilapia. kasili pagkatapos mo Pero, maglimas. eto bang nangyari sa asawa mo ay alam na ng employer niya? alam na po siguro. Yung bang local agency niya dito nakausap mo? Hindi po, hindi ko po makontak. Pero alam na nila yung nangyari sa misis mo? O wala kang impormasyon? Wala po akong ano. At eto, partner, kasi binabanggit mo na cesarean yung asawa mo, tapos ngayon may binabanggit kang matres na bumaba yung matres. Kumusta siya ngayon? Dinudugo pa rin ba? Ano yung sakit na nararamdaman niya? Sobra na ba or kailangan na parang emergency na ba na kailangan niya talagang umuwi ng Pilipinas? Wala naman po siyang nabanggit kahapon. Ang nabanggit niya po na may plate na daw siya ngayon na pitsa 12. Ang problema po doon, bakit pa kailangan kunin yung perang inilalaan niya para madala sa amin? Kinuha pa daw ng So may agency. schedule na ng pag-uwi itong Opo. misis mo ngayong pizza 12. Opo. Kaya lang, sa halip na sagutin ng agency yung pamasahe, kinuha yung pera ng misis mo. Opo. Yun mismo ang ginamit na pambili ng ticket. Opo, para daw po makadagdag. Pambira, no? Medyo malupit itong... Na dapat ay sa pamilya na yun, partner, na pera. pamilya na yon. Oo. Okay. So, sigurado na daw na pizza 12 makakauwi yung misis mo. Opo. Yun po ang sabi niya sa akin kahapon. Oh, maliban ba doon sa kinuhang pera sa kanya, may iba pa pang pera na maiuwi yung misis mo? Wala na po. So, ubos na lahat. Opo. Zero siyang uuwi. Opo. Gawa ng yung sweldo po niya sa buong buwan, kalahati lang ang binigay nung amo niya. Kasi hindi na nga siya makapagtrabaho, hindi na kaya ng katawan, hindi na siya makabangon. Okay lang yun sana, partner, na
binigay kalahati kasi hindi na nakapagtrabaho. Pero kung kukunin po, partner, yung natitirang 7,000 dito sa Yung Pilipinas. tinatawag na ultimo. Ultimo Centimos. centimos. Yan, kukunin pa. Eto, kasi binabanggit mo din na uuwi dito si misis mo, pero yung gamit na pera, pambili ng ticket, kinuha ng employer, dinagdag doon sa ticket. Opo. Ngayon, bakit pumayag yung asawa mo sa ganong setup? Yun daw po ang ginagawa dun sa yun daw po ang kailangan gawin para kaysa nga po mag-produce kami ng pambili namin ay wala naman kami talaga ibinigay na rin po niya. So, sa loob ba ng ilang taon ba yung misis mo nagtrabaho doon? Ano pa lang po, 5 buwan pa 5 lang. buwan. So, sa 5 buwan niyang pagtatrabaho, wala man lang na naipundar kayo? Wala pa po. Oh, so, yun nga partner, tingnan mo ha. Yung mga kababayan nating Pinoy, Pilipino, nagsisikap na makapag-ibang bansa para kumita para sa Pamilya. Ang problema, sa halip na kumita para sa pamilya, nagka-problema, nagkasakit na, nagka-kwampa. Abunado pa. Nadalhan pa, partner. Tapos uuwi ng Pilipinas, walang pera. O tinatawagan natin yung agency partner. Kaya lang, hindi sumasagot sa tawag natin yung agency. Ano bang pangalan ng agency nito? Alam mo ba kung anong pangalan ng agency? Dito po sa local. Sa local? One Lead Connect. One Lead Connect. Sa Oh. Pasay po yan. One lead connect, bakit ayaw makipag-connect? Oo, One Lead, partner. Pag sinabi Sayang mong- ng pangalan nila. Dapat isahan lang, connect na kaagad. Oo. Pero pakarinig ko pa lang ng agency yan, partner. Pero before, wala naman na problema sa pagpapadala si misis ng sahod sa inyo. Okay. Tapos yung updated po yung pasahod sa kanya nung amo niya. Updated naman. Kanya Dito nga lang, dahil nagkasakit, syempre, hindi updated, nagkatrabaho. kaya lang partner, ginawa nga ang kargador. Ang issue ngayon, Pero partner, ano talaga yung in-applyan niyang trabaho? Kargador ba o tagalimas o ano? Ano po, DH. domestic helper. Ang issue ngayon, partner, eto, dahil yung pera ng OFW, kinuha, partner, at dinagdag sa pambili ng ticket. Palagay ko may pananagutan partner yung agency at saka yung amo kasi limbawa ikaw, ang in-applyan mo sa akin, Domestic helper. pero ginawa kitang taga-limas, saka taga-igib, taga-kargador, parang iba sa Iba. may violation. Apo. Okay. Eto, partner, para sa maaaring asahan na legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Jenny B. Agualio, ang Chief Programs and Services ng Overseas Workers Welfare Administration dito sa Bicol Region. Okay. Kanina yung initially ang napag-usapan, nag-usap kami yung one of your staff and nabanggit ko din na pwede kaming mag-assist upon arrival sa airport, and we will also be coordinating with the Philippine Recruitment Agency para sa details ng onward travel niya from Manila to Bicol. Kasi parang wala pang details ng travel ng biyahe niya upon arrival sa Manila. So we will be coordinating with the local recruitment agency para ma-arrange po yung pag-uwi niya from Manila to Bicol. Opo. Ma'am, may nababanggit po itong si Sir, ito pong kinakasama ni Donabel, kasi yung 7,000 pesos daw po na pera na dapat yun na lang po yung maiuwi sa pamilya ay kinuha pa daw po ng employer at dinagdag po sa pambili ng ticket para po makauwi dito sa Pilipinas. Tama po ba yun, ma'am, or mali po yung ginawang hakbang ng agency? Kasi as a general rule, pag ang na-establish na ang may problema ay ang employer at ang at fault ay ang employer, obligasyon niya na sagutin ang cost of repatriation ng OFW. So the same goes with the local recruitment agency. Kung halimbawa may na-violate yung employer, upon arrival ng worker, pwede nating i-collect or issue yung local recruitment agency upon arrival ni worker. Kung talagang, yun nga, sabi nyo, nagbayad siya ng 7,000. So, we will verify upon arrival. Opo. And of course, we will assist po si OFW and the family na makontak natin yung recruitment agency dito sa Pilipinas para kung ano man po yung mga dapat na maibigay sa OFW ay mahabol po natin. Okay. Opo. Dapat agency ang sasagot doon Opo. sa pamasahe. Opo. Okay. Ganun po ang nasa lahi. Pero in case ang may problema ay yung worker at ang rason ng repatriation family related and the fact na hindi natapos ang kontrata, more or less talagang nagde-depend po ang employer Okay. na sagutin na lang yung pamasahe in lieu doon sa, di ba, nung nagbayad siya sa pagbuhat sa Okay. worker so we need to verify upon arrival at i-check namin with the recruitment agency po, ipapasis natin. Opo.
Ma'am, doon naman sa kwento na yung inaplayan niyang trabaho kasi domestic helper, pero pagdating doon, ginawa siyang kargador at tagalimas ng swimming pool. May violation din ho ba doon? Opo, isa yun sa mga violation unless otherwise stipulated sa contract. Kaya yun nga, pagdating ni worker, talagang kailangan namin siyang makausap. Oho. Ipaparating namin sa agency na may ganong issue Oho. para kumbaga ma-call din ang attention ni agency na dapat kung ano yung stipulated sa contract at ano yun lang na agreement, yun lang dapat din ang trabaho ni worker. Okay. So, more or less, kailangan din mag-explain ni agency Opo. para next time kung baga nung hindi na ito mangyari, hindi niya nagawin sa ibang worker na lalabas. Opo. And isa ko pang tanong, ma'am, ano po ba ang maaring matanggap? May maaari ho bang matanggap na assistance or tulong naman mula sa inyong tanggapan itong si workers kasi walang-wala itong uuwi kasi yung last money niya ay kinuha nga at idinagdag sa pambili ng ticket. Meron ho ba siyang matatanggap na tulong, ma'am, mula sa inyong tanggapan? Opo. Mayroon kaming programa for distressed or repatriated workers. May livelihood assistance po kami na ibinibigay. So kung halimbawa, kasi dito sa report, kakaalis lang niya nung June 15 2023. Opo. So ilang buwan pa lang siya. So more or less, i-verify ko pa yung membership niya doon sa OEC pagdating niya. Pag active ang membership upon arrival, and kumbaga yung assistance namin naka-ankla doon sa membership may 20,000 siya na ma-receive po work sa amin sa opisina para sa Ayun. livelihood package na po. Opo. Eto partner, susubaybayan ng ating team itong pag-uwi ni Donabel at sisiguraduhin na maibabalik sa kanya itong kinuhang pera. So, huwag ka mag-alala, Ilmer, ha? Sasamahan ka ng aming team. Salamat po. At i-monitor natin hanggang sa makabalik na dyan. Saan kayo sa Santo Domingo? Sa Barangay Lidong po. Lidong. Gumana po ang pakiramdam kasi hindi ako umaasa sa wala kasi makakauwi na yung